Awal na Rod, sige, awal pag-bait ako At pakalak lang, tapos umayakot niya. Okay Rod, sige, bye-bye. Tinawag ni Lakay Andres, ada kanot ibarbargin da nga tambutso, tajay tambutso. Medyo pumalpal yan. So masayang mo, nakabargain. Tambutso. Uy, Katag motor ka nga mapan. una, sarap na itang motor mga nalabaga. Ada man ang angkas mo. Ano naman, yamas naman sa namapan. Talaga. Uy, Saka. uy. Ang kayo man naging inom Awan tinon. Tagdama nabartak ka kat ag-drive ka kay ti motor. Awan di ko. Mapangkulang alam nga ro di tambutso kan dito pumalpal yang ro di tambutso. Sigurado nga ayos ang data napalyang tambutso. Oh, sige ano, makasubli ako halos. Sige ni alam na ti jacket mo. Apay, nasakit likod mo? Pagsakit di likod ko. Basta anak sa nababanggaya mong bakit. Apay nga, kunakman mo ang repair ka. Ang takas lang okay sa pailang di tambutso. Na mayat sa pailaan. O hindi problema. At sayang mo di bargain. Ano okay lang, may amon di bargain, di ba di? Ano sakpay? No, next teriyak ko lang nga pasukan. Ay, kasi Jay. Di pagatan ko kumati ko ang butso. Talagang, bagit talaga nga ito. Itad ko nga talaga kanyang laitan. Kaya talaga na ito yung kasi nakita kong pinipatay. Hangka talaga nga mapan. Ano? At siya rumuwarak tabang kami ag-practice ijay target range. Tapno maging sharp shooter at ijay tambutso. Hindi ka matabang mo sa butso. Do, feeling ka nga tambutso dayta. Maraglag sa mga ilagbalak na tambutso. Sabihin, wiring lang dayta. Ano ko hindi? Ano nga dayta? Wiring. Ang nga paasa nga tambutso dayta.